pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Noong naghiwalay tayo, marami akong napagtanto. Kailangan ko ring magsikap. Kaya humanap ako ng mas maayos na trabaho at doon ko nakilala si Adi. Mahal niya ako dahil sa kung sino ako, hindi dahil sa kung ano lang ang kaya kong ibigay. Ang bilis mo namang nakamove on. Bakit? Ikaw nga. Mabilis mo rin akong binitawan nung ikaw ang kailangan kong kapitan. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Apakabigat naman ang batuhan ng linya ng mga karakter natin sa drama maya-maya. Diba? Naku, parang sinisimulan pala natin yung araw natin, yung linggo natin. Naku, mukhang ang bibigat na ng mga linyahang binabato ng mga bida natin dito at nagbibida-bida sa Dear Love. Ay nako, pero kidding aside mga kabisyo, ang Dear Love natin na maya-maya ay paniguradong kukurot sa mga natutulog din yung puso. Dahil patungkol ito sa pag-ibig na pinakawalan mo na akala mo, dapat mo talagang pakawalan. Pero tunay nga talagang nasa huli ang pagsisisi. Dahil sa mga bagay na binibigay natin sa buhay natin or sa mga bagay na pinagdidesisyonan natin, minsan talagang, ay sana pala hindi ko na lang siya pinakawalan. Sana pala hindi ako naging mapanghangad, yan. O kasi, at the end of the day, parang yung ipinagpalit mo, worst pa pala. Oo. Kaya nga importante mga kabisyo na sa mga binibigay nating desisyon o binibitawan nating desisyon sa buhay natin, dapat nasa maayos tayong kalagayan. Ibig sabihin po nito, dapat hindi mataas yung emosyon natin dahil sa bandang huli, talagang pagsisisihan po natin ito like super legit and all, 'di ba? Kumbaga, wag ka daw magdesisyon na basta na halimbawa sa trabaho mo na lang, 'di ba? Na magre-resign ako. O dahil mataas lang yung emosyon mo dahil for now napagalitan ka. So kung gusto mo talaga mag-resign o kaya hiwalayan yung jowa mo, kalmahan mo muna, okay? Kalma ka muna kabisyo. Inom ka ng tubig. O inom ka ng juice. Yan. Kalmahan mo, relax ka lang muna. Tapos kung kailan kalmado na yung isipan mo at maayos ka ng magsalita, dun mo bitawan yung desisyon na yan. Para sa bandang huli, wag natin pagsisihan. O, 'di ba? Katulad ng Dear Love maya-maya, mukhang itong babae nagsisisi na pinakawalan niya itong lalaki na jowa niya na ngayon ay ex niya na at mukhang natuktukan siya ng katotohanan na sana hindi pala siya or hindi niya ito pinakawalan. Ay nako, may mga desisyon talaga tayo sa buhay natin na minsan mapapakamot na lang tayo sa ulo natin at masasabi natin, bakit ko ba ginawa yun? Sinayang ko lang yung option ng buhay na ibinigay sa akin. Ang swerte-swerte ko na pala, 'di ba? And the key there mga kabisyo is heart na punong-puno ng pagpapasalamat. Every time you have a grateful heart mga kabisyo, you appreciate kung anong meron sa plato mo. You appreciate kung sino yung nakasurround sa'yo. At hindi naman masama na humangad ka, 'di ba? Because it's for your development, it's for your success and all. Pero lahat ng sobra masama kapag nagiging mapaghangad na tayo, nakakalimutan natin na blessings talaga yung mga nasa harapan natin. 'Di ba? Nabubulag tayo na na napakaswerte ko dahil meron akong jowa na katulad mo na kahit medyo mabaho. Dahil katulad ni Konyo Bicolano, bihirang maligo. Bakit? Kasi malamig. O at least loyal, 'di ba? O aanhin mo nga naman yung jowa na borta, pero hindi lang ikaw ang jowa niya.
Oh, ang dami nyo. Oh, 'di ba? At kapag ikaw ay may ungrateful heart mga kabisyo sa trabaho, sa relasyon, sa friendship, nako, hindi ka talaga makukontento. Ending niyan, makakapagdesisyon ka ng mga bagay-bagay na pagsisisihan mo sa dulo at masasabi mo, nako, sana pala naging kontento ako dito, or sana pala mas naging appreciative ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Patikim pa lang yan. Oo, patikim pa lang yan ng dramang mapapakinggan natin maya-maya mga kabisyo, ng paniguradong bukod sa kapupulutan ng aral, mabibigyan tayo ng panibagong perspective sa relasyon at sa pag-ibig. For na mga kabisyo, ang desisyong hindi ninyo pagsisisihan ay kapag hinintay ninyo, oo, ang kabuuan ng drama na yan kasama ako sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik, ibibigay ko na sa inyo ang kabuuan ng dramang yan. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin ako, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!